legal aid at repatriation mula sa Ukraine ng naaresto na Pangasinenseng OFW tinututukan para sa detalye ng balitang yan. Kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Tinututukan ng Alcala Public Employment Service Office o PESO ang repatriation mula Ukraine ng OFW na si Raymond Gumangan, residente ng bayan na kasalukuyang nasa kustodiya ng Ukrainian Forces. Sa naging pagbisita ng Department of Migrant Workers Regional Office 1 Director Christian Sison, tiniyak nito sa pamilya ni Gumangan na patuloy ang koordinasyon sa kaukulang ahensya upang mabigyan ng legal aid ang kanilang kaanak at mapabilis ang kanyang pagbabalik sa bansa. Ayon sa ulat, na-recruit umano online si Gumangan para sa sinasabing lehitimong trabaho sa Russia na may pangakong mataas na kita. Gayunman, napaulat na nauwi ito sa paglahok sa combat operation sa Ukraine kung saan siya kalaunan ay nahuli. Samantala, kasabay ng pagbisita ng opisyal ang pagpupulong upang palakasin ang kampanya laban sa illegal recruitment at human trafficking sa bayan. Kasama mo sa IFM Tagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.